Hello guys, I'm Edith. For today's video, we're gonna be doing the no makeup look, and lahat na gagamitin kong products is all under 150 pesos only. Para to sa mga student like me na nag-iipon pa lang, wala masyadong budget sa pera, ganun. So, if you wanna see what's the product that I will be using, please keep on watching. By the way guys, may maririnig na naman kayo kung ano ng sound dyan. Alam niyo na, nandiyan lang yung mga kapatid ko, naglalaro kasi sila. So, pagpasensyahan niyo na. And, kakaligo ko lang. Pero parang ang dugit-dugit ko na sa sobrang init. Itong look na to is, ginagawa ko siya for everyday sa school nung pumapasok pa ako. So, I hope it will be helpful to you. Kasi, ako din dati naghanap ako ng mga products na sobrang mumura lang. But, it makes my skin fresh, pero nakaka-break pa rin yung presentable ka lang for everyday. Excuse guys sa lips ko, sobrang dry niya, wala akong lip balm, and also yung mukha ko ngayon, and meron akong bagong tubong pimples ngayong umaga lang yan kasi every night nagpupuyat ako, madaling araw na ako nakakatulog kasi nanonood ako, and halos lahat yan tuyo na yan, pero mukha siyang hindi kasi nga yung mga dark spot galing dun sa benzoyl peroxide, and probably yun na yung pinakamabisang pampatuyo ng pimples na nagamit ko. But ayun, nagkakaroon pa rin ako ng acne breakout, siguro nga dahil masyado akong acne prone person, kaya acne prone skin. And I hope sana matapos na yung quarantine para naman maging okay na yung skin ko. Mas maririnig kayong baka may naliligo na dun sa banyo namin. We're gonna start off with the base. Ito yung gagamitin ko, Vaseline Healthy White with SPF 30 PA+++. Broad spectrum na to guys, UVA and UVB protection na. That's why I love this one. This one is 99 pesos lang, and by the way, lahat ng gagamitin kong products is nasa description box, pati yung prices nila, so check nyo lang doon. So important na dapat everyday kayong naglalagay ng sunblock nyo or sunscreen. Most important skincare yan. Ano yun? Open ko na to. Yung sun, nakaka-damage yun ng skin natin, hindi natin napapansin. Like me, natuto na ako kasi nagkaroon ako ng mga freckles dito. Hindi lang halata, pero may mga freckles na ako dito na dati wala naman. So I think dahil yun sa sun, hindi talaga ako palalagay ng sunblock. I used to think na dapat pag nagsuswimming lang maglalagay, ganun. Pero hindi pala, dapat pala araw-araw kahit nasa bahay ka lang. And ito, mararecommend ko to sa inyo kasi sobrang mura niya lang. And this one is so moisturizing na. Kahit ito na lang yung ilagay mo na base mo, then good to go ka na. And also, huwag nyo kakalimutan lagi yung neck nyo kasi part din yan ng face natin. So, dapat huwag nyo kakalimutan. And next, ito, favorite ko to na Pond's White Beauty BB Plus CC with SPF 30 PA++. May protection na nito, and napakaganda ng coverage nito guys. In the shade light, but I'm in a shade beige, but favorite ko to, kaya laging lagi ko pa rin binibili kahit wala na yung shade ko na yun. Nagkakaubos na lagi nun eh. Tapos ito na lang, sobrang daming ganito. Tapos ito na lang din mabibili ko. But kinukuntian ko lang kasi sobrang white niya sa face ko. Pero madami akong maglagay ngayon kasi nga ang dami kong imperfection. Obvious ba?
Problem with this one is, ayun nga, sobrang light niya sa akin. And may pagka pinkish tone siya. As you see, parang pinkish tone siya. And ayun yung ayoko lang sa ngayon dito. Pero yung shade ko na talaga yung beige. Sobrang ganda nun sa akin kasi nga ayun talaga yung shade ko. Ano ba? So, kung gusto niyo hanapin yung shade ko, beige lang. Hindi ko alam kung may iba pang shade to or dalawa lang. So, i-blend nyo lang using your finger. Sobrang pang everyday lang talaga tong look na to, or kung gusto mo lang mag-picture sa bahay nyo. And guys, ngayon na lang ulit ako nag-makeup. Yung last kong makeup is yung peach makeup tutorial ko. Nyo rin yung neck, lalo na kung hindi nyo ka-shade. Kaya pag ginagamit ko to, gusto ko talaga nagpo-bronzer eh, para bumalik yung color ng face ko. Pero ngayon hindi tayo magpo-bronzer. So, ibabalance na natin yung color niyan. Mamaya, parang medyo mag-a-adapt naman siya sa color ko. Medyo lang. Parang sobrang puti. But, sobrang init guys, pinagpapawisan ako. Hindi ko mabuksan yung electric fan dito. May electric fan kasi dito. Kasi maingay. The next is the brow. So, for everyday look, gusto ko lang yung parang bushy and natural lang yung brow. Sobrang tagal na ito sa akin, but di ko pa rin siya naubos kasi di ko siya everyday nagagamit. Lalo na ngayong quarantine. Ito yung bilena Power Curl Waterproof Mascara nila. And tinatanggal ko yung excess kasi sobrang laki ng wand niya. As in, paano yan? Bakit kasi ng consistency nito? As in, magi-stay siya sa eyes mo 2 days, ganon. And mas maganda pa yung Maybelline kasi nga, kahit waterproof siya, pag winash mo siya ng maayos, matatanggal naman talaga siya. Ito, nagiging panda eyes lang yung eyes mo. Ginagamit ko pa rin talaga to kasi ayoko yung masasayang ng product. Maliban na kung nagkakasin sa akin ng acne. But yan, sa brow lang naman yan. So, it's okay. Sobrang natural lang. Parang bushy lang yung brows mo. So, kung wala kayong ganito and kung may mascara kayo, ayun na lang gamitin nyo. Hindi pantay yung brows ko. It's okay. Favorite part. Lalo na pag sa school, tapos puyat kayo and all, tas yung eyes yung ganyan. Ito magpapal. Mukhang gising. Guys, maingay ah. Maingay. Pagpasensya niya. Itong eyelash curler ko, matagal-tagal na rin to. Ano lang to, mga, wala pa siya sa 50 pesos, baka 35 lang yata. And kahit 35 to, nagtagal siya, tas maganda pa rin yung the next is mascara. Nakita nyo na rin to. Iba nakita nyo na. Ito nakita nyo na to. Ito. 100 lang to, itong Careline mascara. And for my everyday look, gusto ko dito lang sa taas na lashes ko nilalagyan ng mascara. Kasi pag siguro pag attend ako ng event, ganun, may magandang occasion, nilalagyan ko dito. But for everyday, hindi. Kasi parang kahit na hindi ko siya mas-smudge, parang kumakalat yung nandito, pupunta siya dito. Sa baba lang. Dito waterproof guys, but
Gusto ko pa rin siya ginagamit kasi hindi naman nga siya nag-smudge sa akin. Kasi pag alam kong may mascara ako, hindi ko ginaganon yung eyes ko. But it depends on you. Ito, 100 lang to. And it works. Look. My cheeks. Ito yung technique kung gusto nyo magtagal yung blush nyo. Maglagay muna kayo ng cheek tint. Ito yung Bilena Lip and Cheek Roller in the shade Uptown Red. I-ano mo na siya sa back of my hand and tsaka siya ilalagay sa cheeks. So, smile para alam niyo kung saan ilalagay. And kung gusto niyo talaga magdagaling, lagay niyo muna to and then top of powder and then maglagay kayo ng powder blush. Nagwo-work yun kasi kung pinupawisan ka, nawala na lahat ng powder sa mukha mo. Ito yung lalabas. So, fresh ka lang kunwari. And alam niyo ba na blush talaga yung first na natatanggal sa makeup. So, it's okay na parang minsan putok yung cheeks nyo. Gawin ko ba basta? Gusto ko yung pupula yung cheeks ko. Namiss ko mag-makeup. Pwede kayo sa nose. Kung gusto nyo yung parang ano ba yun? Sun kiss effect. Pero i-blend nyo mabuti, magagaya kayo dyan. I-blend. So guys, pag cheek tint ginagamit nyo, I recommend talaga swatch nyo muna dito. Kasi pag dinirect nyo yan, baka hindi nyo na ma-blend. Tapos mag-i-stay yung parang dot or ganun. Like, itong cheek tint na to, sobrang ang bilis nyo mag-set. After na tayo, mag-set tayo ng face. Dahil ako ay oily skin, kailangan ko mag-set ng face. So, ito yung favorite kong powder sa face ko. Ito yung Pond's Magic BB powder nila. And may coverage to guys. Kaya gusto ko to. Na-try ko na yung Insta Bright Tone Up Milk Powder nila. Ay, ayun, maganda talaga yun. Kung gusto niyo parang glowy pa rin yung face nyo. Yun, nire-recommend ko sa inyo yung Insta Bright Tone Up Milk Powder na yun. And magka-price lang yata sila. Parang 98 ba yun? Pwede rin yung Johnson's Baby Powder lang kung wala talaga kayong budget. Since this makeup tutorial is tipid-tipid lang naman. But kung gusto niyo yung parang upgraded powder, I recommend this one. For the lips, ito lang din ulit yung gagamitin ko. So, dahil tipid-tipid to guys. Tipid-tipid. Ito na lang din na Bilena. 125 to. And lalagay ko lang siya sa cheeks ko. Sa lips ko. Sobrang dry ng labi ko. Grabe. Sobrang of my technique. Parang hindi mapanis yung ganto nyo is ganonin nyo ulit sa back of your hand and then yung nakuha nyo, lagay nyo na lang sa lips nyo para di sayang. Kung mga friends na parang bumabaho daw yung ganto nila, mabaho daw to, hindi siya mabaho guys. Ano siya, napapanis kasi. So, ang gawin nyo, tuwing gagamitin nyo to sa labi nyo, dapat dry yung lips nyo or wala siyang laway nyo and then tsaka nyo siya iganon or ilagay or directly or gawin nyo yung diba, sobrang fresh lang, presentable ka lang, hindi mo in-overdo yung makeup mo, ganon. Good for everyday sa school. Guys, kung bawal mag-makeup sa school nyo, wag na. Pero kung pwede, yan. Guys, thank you so much for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo itong video na to.
And ayun, thank you so much.